mga kamusta kayo? Welcome back to my YouTube channel, mga kaaling Doray. Ayan, for today this video mga kamusang ay, before po ako magsimula ay happy Holy Week po sa lahat po sa amang sulok na mundo. Ayan, so ngayon mga kamusang ay magluto kami ng biko. Ayan, tumila ako yung manok, baka gusto siya itinula namin. So ayun mga kamusang, magluto kami ng biko. So ayan mga kamusang, mag-start na tayo. Ayun. Tay mga kamusang, sana tay. Biko. Mauna siya mga kamusang. Ang Pilit na mo, pilit. pilit. Malagkit mga kamusang. Gikilisan na ni tatay. Atong ipokus. Saan pang screen ano? Usik-usik na tay. Screen. Mahal ba ang malagkit? Mga kamusang, kitak-ang na tatay ang biko na to. So lami ang biko ni ang giko ni tatay. Mga kamusang, ang ating sangkap para sa biko, may ano tayo, may para sa gata, yung lubi, mga kamusang, then asukal. Ayan mga kamusang. So si partner mga kamusang, hello.